Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ramo. Taong 1972, Intramuros, Manila. Tatlong dekada nang naninirahan sa Intramuros ang pamilya ni Ramo. Gayunpaman, kagaya ng marami, hindi sila makaahon-ahon sa kahirapang matagal na nilang kinakaharap. Magmula noong siya'y bata pa, tinanggap na niya ang tadhana ng kanyang pamilya sa rasong wala na silang magagawa para mabago ito. Ngunit nang dumating ang tiyuhin niya na galing ibang bansa, lahat ng kaganapan sa loob ng bahay unti-unting nagbago. Wala siyang kaide-ideya kung saan ito nanatili sa loob ng mahabang panahon. Basta ang alam niya, nanirahan ito sa bansang sentro ng pananampalataya. Hindi basta-basta ang tindig ng tiyuhin niya pinuno. Dahil kung titingnan mo ito, masasabi mo talagang nagmula ito sa isang mayamang pamilya. Sosyal at mamahalin din ang lahat ng dala nitong gamit, kaya naman inaasahan na nila na limpak-limpak ang dala nitong salapi. Ngunit sa kasamaang palad, hindi kagaya ng kanilang inaasahan ang nangyari. Yung dalang pera lang kasi ng tiyuhin niya, tama lang para makaahon sila sa loob ng ilang buwan. Dahilan ito sa kanila, hindi ito ng ibang bansa para magpayaman, bagkus ay para matuto ng mga mahalagang karunungan. Bilang bata at walang pinag-aralan, hindi niya yun kaagad naunawaan. At dala rin ng pagkadismaya, paunti-unti siyang nawala ng ganang makinig sa lahat ng kwentong pilit nitong ibinabahagi sa kanila. Dahil dito, hindi na niya nalaman ang totoong pagkatao ng tiyuhin niya. Ang tanging nalaman na lang din niya ukol sa buhay nito ay ang pangalan nito at kung kaano-ano yon ng kanyang ama. Ngunit sa paglipas ng mga araw, meron siyang napansing kakaiba. Yung tiyuhin niya, kapag madaling araw at hapon, nagkukulong sa kanyang silid para magdasal. 1 oras palagi ang itinatagal nito, tapos araw-araw niya itong ginagawa. Hindi mahalaga kung meron itong trabaho, dahil di hamak na mas importante rito ang mapatatag ang kanyang pananampalataya. Noong una, inakala niyang palusot lang ang lahat ng yon, pero hindi nagtagal. May napansin siyang kakaiba at hindi inaasahang bagay. Nangyari ang lahat ng yon nung minsan niyang sinilip ang tiyuhin niya habang nasa kasagsagan nito ng pagdarasal. Ayon kay Ramo, bandang 5:00 na ng hapon nang maisipan niyang silipin ito sa kabilang kwarto. Medyo antigo na kasi ang mga tablang nagbubukod sa bawat silid, kaya napakadali na lamang para rito na malagyan ng butas. Ilang araw din niya yung pinag-isipan hanggang sa makapagpasya na siyang gawin ang kanyang binabalak. Naisip niya kasi na baka palusot lang ito ng tiyuhin niya para makatakas sa mga gawain. Ngunit pagsilay niya sa siwang, tumambad sa kanya ang isang lihim na kailan may hindi niya inaakala. Habang nasa kasagsagan ng pagdarasal ang tiyuhin niya, nasipat niya itong nakasuot ng sutanang itim, tapos meron itong hawak na gintong rosaryo. Sa harapan naman ito, naroon ang 2 rebulto ng anghel na merong hawak na tabak at kalasag. At sa unang tingin, wala ka raong mapapansing kakaiba, ngunit habang tumatagal ang pagmamasid niya, nasipat niya na parang nagkakaroon ng mga lamat sa katawan ng rebulto na pinagmumula ng dilaw na liwanag. Maya-maya pa, bumalik na ito sa normal matapos tumigil sa pagdarasal ang tiyuhin niya. Hindi naglaon, tumayo na rin ito at ibinalik sa altar ang lahat ng hawak nitong gamit. Pagkatapos, lumabas na ito na animoy wala man lang nangyaring kakaiba. Dala ng kuryosidad, pinili niyang pagmasdan na ang lahat ng kinikilos nito. Alam niya kasi na hindi pangkaraniwan ang kanyang nakita, kaya anuman ang ginawa ng tiyuhin niya, kakaiba ito sa lahat ng bagay na kanyang nasilayan
sa loob ng kanilang pamamahay. Duman pa ang mga araw, sa abot ng kanyang makakaya, pilit siya roong nakipaglapit. Wala namang naging pagdududa noon ng tiyuhin niya sa kanya, kung kaya't naging maayos at maganda ang kanilang pagsasama. Batid din niyang natutuwa ito na kasama siya, kaya hinayaan niya na gano'n ang mangyari. Isang hapon ng Martes, nang mataong wala silang ginagawa, nagkausap silang dalawa ukol sa buhay nito sa ibang bansa. Tio Owel, bakit ka nagtagal ng ganun sa ibang lugar? Masaya ba talaga sa ibang bansa? O kagaya lang dito sa atin? Sabi kasi ni Itay, lahat ng lugar pare-parehas lang sa paningin ng mga mahihirap. Totoo ba talaga yun? May hinahon niyang tanong rito. Totoo yun, Ramo. Kung ang pakay mo ay salapi at kung naghahangad ka ng magandang buhay. Kahit hindi mo alam kung papaano mababago ang takbo ng tadhana mo. Minsan hindi tayo umaalis para yumaman. Bagkus ay para hanapin ang ating mga sarili. Kapag nakita mo na ang dahilan kung bakit nabuhay ka, mauunawaan mo na lahat ng iniisip mong materyal na bagay ay balewala. Tandaan mo, makakain ka lang ng 3 beses sa isang araw, pinagpala ka na nun. Maraming tao may kapasidad na kumain ng masarap, pero takot sila na kumain dahil may sakit sila. At may mga tao ring maraming pera, pero wala pa ring nakikitang kalagayan sa mga buhay nila. Punong-puno talaga ng misteryo ang mga rason kung bakit tayo umiiral, kaya sa mundong pansamantala, piliin mong makontento at maging mabuti sa iyong kapwa. Ituring mong kaibigan ang iyong mga kaaway at pamilya ang iyong mga kakilala. Sagot naman ng tiyuhin niya. Nang marinig niya ito, nakaramdam siya ng kapanatagan sa kanyang sarili. Hindi man kasi sabihin ni Ramo, alam niya ng mga bagay na sinabi nito sa kanya ay kabilang sa mga katanungang matagal na panahon na niyang hinahanapan ng mga sagot. Magmula rin noong nakausap niya si Tio Owel, mas lalo siyang nag-asam na malaman ang taglay nitong karunungan ng buhay. Akala niya kasi doon magaling ang tiyuhin niya. Pero lingid sa kanyang kaalaman, isa pala itong dalubhasang kombatero ng simbahan. Ilang buwan din itong itinago sa kanila ni Tio Owel hanggang sa dumating ang puntong nabalitaan nila na merong nagdadalang tao sa mga kapitbahay nila. Sa mga unang buwan wala namang naging problema. Pero pagtungtong ng 5 buwan sa sinapupunan ng bata, meron nang napapansing mga hindi pamilyar na tao na bumibisita sa mga ito. Ang unang nakatunog sa mga yon, walang iba kundi si Tio Owel. Bago ito magbigay ng tulong, ilang beses nitong kinausap ang tatay niya ukol sa ugali ng pamilyang minamasdan niya. At nang malaman naman niya na mabuti ang pamilyang tinutukoy niya, hindi na ito nagdalawang isip na lumapit. Isinama nito si Ramo sa kapitbahay nila upang masigurong madali nitong makikilala ang tiyuhin niya. Pagpasok nila sa loob ng bakuran, nadatna nila ang mag-asawa na naglilinis. Yung buntis nagwawalis, habang yung lalaki naman nagsasalansa ng mga panggatong nila. Bawat isa walang kaide-ideya ukol sa paparating na problema. Pagsilay naman ito sa kanila ng tiyuhin niya, bahagya itong napatigil sa kanilang ginagawa. Paglapit naman nila rito, nagtanong ang lalaki ukol sa kanilang kailangan. Inakala kasi nitong may pakay lang sila, kaya naman hindi na ito nagdalawang isip pa. Subalit nang marinig ni Tio Owel ang tanong ng lalaki, inabisuhan niya ito na hindi pa panahon para pag-usapan ang tungkol dito. Dagdag pa nito na mas mainam na maging formal ang kanilang pag-uusap dahil wala silang ideya sa mga nilalang na nakikinig sa kanila. Matapos naman itong mailahad ng tiyuhin niya, bahagyang napatahimik yung lalaki. Base kasi sa sinabi nito,
Mukhang hindi normal ang mga bagay na gusto nitong iparating. Maya-maya pa, kagaya ng inaasahan, inanyayahan sila nitong pumasok sa loob ng bahay. Pagdating naman nila sa sala, agad na isinara ng lalaki ang pinto na animoy alam na nito ang ibig ipahiwatig ng tiyuhin niya. Nang tumahimik na ang paligid, tsaka pa lamang ito nagsalita ukol sa mga misteryosong panauhin na tuwing hapon dumadalaw sa kanilang pamamahay. Hindi nalalayo ang mga ito sa madalas naming makalaban sa lugar na aking pinanggalingan. Kung hindi ako nagkakamali, mga aswang sila na nasa lahi ng mga suksok. Mga nilalang na ang delikasiya ay ang karne ng buntis at sanggol na nasa sinapupunan nito. Lahat ng pumupunta rito sa inyo, meron lang iisang pagkakakilanlan. At kaya naman hindi nyo sila nakikilala ay dahil paiba-iba sila ng anyo na dinadala. Wala rin silang balak na makipagkaibigan sapagkat ang pakay nila manmana ng bawat sulok ng inyong bahay. Ngayon, kung magpapakakampante kayo, hindi malabong mawala sa inyo ang asawa mo. Pungad na wika ng tiyuhin niya. Nang marinig nito ang kanyang sinabi, agad naman yung tumango habang sumasagot dito ng, Alam ko na ho ang tungkol dyan. Ang problema lang, hindi ko alam kung kanino lalapit. Ang mga antingero kasi dito sa lugar natin, takot na masangkot sa ganitong kaguluhan. Hindi ko alam kung bakit sila ganyan. Malamang sa malamang, nababahala rin sila para sa kaligtasan ng kanilang pamilya. Naunawaan ko sila, kaya hindi na ako nagpupumilit. Kahit ako man kasi, ganun din ang gagawin ko kung sakali. Dahil sa sinabi nito, inilahad ng tiyuhin niya na wala na yung dapat na ipag-alala pa. Dagdag pa nito na, yun din ang rason kung bakit bumisita sila sa bahay nito. Kaya naman makakaasa yun ng tulong na magmumula sa kanila. Ngunit bago sila nito matulungan, kinakailangan nilang ipagpatuloy ang pagtanggap sa mga nilalang. Gagawin nila ang bagay na yon upang hindi sila nito mapaghinalaan. Mapanganib man kung iisipin, kailangan nilang sumugal para sa ikaliligtas ng kanyang asawa. Matapos naman itong marinig ng lalaki, hindi na yon tumanggi pa. Kaya nang mapagkasunduan na nila ang lahat, dito niya na tiningnan ang kalagayan ng asawa nito. At habang tinitingnan niya ang tiyan, bakas sa mukha ng lalaki ang matinding pagkalito. Hindi kasi nito sukat akalain na may kapasidad si Tio Owel na manggamot. Manong Owel, marunong din pala kayo manggamot. Napakatalentado nyo naman kung ganon. Bulong na sambit ng lalaki habang pinagmamasdan ang ginagawa niya ng malapitan. Nang marinig naman ito ni Owel, napangiti lang naman siya habang sumasagot dito ng, Hindi ko ito ginagamot, Manong. Nilalapatan ko lang ng pangontra para hindi maging malaki-laki ang sugal natin. Kahit papano, mapipigilan ng dasal na ito ang anumang karamdamang pwedeng mailapat sa asawa mo ng mga suksok. Alam mo kasi ang mga nilalang na yon, pinapahina muna ang kanilang biktima bago paslangin. Ayokong umabot tayo sa ganoong punto dahil dito sa ating lugar wala tayong maaasahang manggagamot. Malilipol nga natin sila, pero magiging kapalit naman ito ay ang kaligtasan ng sarili mong asawa. Dahil dito, hindi na nagsalita pa ang lalaki. Sa halip pinagmasdan na lang nito ang ginagawa ni Tio Owel hanggang sa matapos na ito sa pagdarasal. Ilang minuto pa ang lumipas nang maihanda na ang lahat ng orasyon. Binigyan ng tiyuhin niya ang buntis ng isang tansong rosaryo. Hanggat hindi ko sinasabi, wag na wag mo itong huhubarin kahit na anong mangyari. Maliwanag ba? Nang marinig naman ito ng babae, tumangulang naman yon. Matapos ang kanilang naging pag-uusap, umalis na rin silang magtiyuhin. Pagbalik naman nila sa bahay,
Dito na sila nag-usap ukol sa mga nangyari. Si Ramo kasi noon pinuno, halos hindi pa rin makapaniwala sa ipinakitang abilidad ng tiyuhin niya. Naniniwala siyang alam nito ang kanyang ginagawa, kaya naman hindi niya na ito pinagdudahan. Pagsapit naman ng hapon noong mismong araw, nakita na naman nila ang 6 kataong pumasok sa loob ng bakuran. 2 sa mga ito ang mga babae, tapos yung 4 naman, binubuo ng 3 matandang lalaki at 1 binata. May mga dala-dala itong bayong na sa unang tingin nakakalain mong mga manlalako lang na naghahanap ng parokyano. Pero kapag tinititigan mo ang mukha nito, marami kang mapapansing bagay na hindi kaaya-aya. Kabilang sa mga yon, ang mga lusok nitong mga mata, tapos humpak nitong mga pisngi. Palagi ring nanginginig ang kanilang mga kamay, na animoy may kung ano itong karamdaman. Ngunit sa kabila ng ganoong bagay, normal pa rin ang pakikitungo nito sa pamilya ng biktima. Masaya yun doong nakikipag-usap habang ang tingin nito umiikot sa paligid. Saksi si Ramos sa lahat ng yon dahil siya ang kasakasama noon ng tiyuhin niya. Pagsapit naman ng gabi, nang umalis na ang mga nilalang, dali-dali naman silang naglakad pabalik ng bahay ng lalaki. Nang marating nila ang lugar, naramdaman kaagad ng tiyuhin niya ang mga marka na nagkalat sa paligid. Binubuo ito ng mga laway, tapos mga itim na damong tumubo kung saan-saan. Matapos naman nila itong makita, sinabuyan nila yun ng tubig bago pumasok sa loob. Sa pagkatok naman nila ng pinto, agad silang pinagbuksan ng panganay na anak nitong lalaki. Nadatnan nilang naghahapunan ang mag-anak, kaya nang masipat sila ng mga ito, bahagya yung natigil. Inanyayahan din sila nitong sumabay na pero tumanggi ang tiyuhin ni Ramo. Ayon dito, hindi pagkain ang kanilang pakay, bagkus ang kalagayan ng ilaw ng kanilang tahanan. Dagdag pa nito na, base sa mga marka na nakita nila, araw o oras na lamang ang pagitan bago umatake ang mga suksok. Kinakailangan na nila itong paghandaan nang sa gayoy kahit hindi nila ito matulungan sa tamang oras, may pagtatanggol nito ang kanilang pamilya. Nang marinig naman ni Ramo ang sinabi nito, napaisip siya kasi kung tutuusin, metro lang naman ang pagitan ng bahay nila. Imposible na hindi nila ito kagad matulungan, lalo na kung nakabantay silang dalawa. Dagdag pa niya na, hindi na kailangan na paghandaan ng pamilya ng mga biktima dahil sa alam niyang kayang-kaya na itong talunin ng tiyuhin niya. Subalit nang marinig ni Tio Owel ang kanyang dahilan, mahinahon itong hinawakan ng kanyang ulo habang nagsasalita. Hindi porke malakas tayo, kailangan na nilang dumepende. Darating at darating ang panahon kung saan kinakailangan nilang kumilos ng sila-sila lang. Paano nila ito magagawa kung lahat na lang iaasa sa atin? Tandaan mo, Ramo, hindi lang pagligtas ang ating ginagawa, bagkus tinuturuan din natin ang mga tao na magkaroon ng sariling paninindigan. Ibibigay natin ang lahat ng kanilang kailangan at sa loob ng 1 oras na pananalasa ng mga suksok, hindi ako makikialam. Nasa kamay nila ang lahat ng desisyon, kaya kailangan nilang maging matapang at matatag. Tama ba ako? Sagot naman ito sa sinabi niya. Dahil dito, wala namang nagawa ang padre de pamilya kundi ang sumang-ayon. Matapos ang naging pag-uusap, pinauwi siya nito para kunin ang 2 bayong. Wala siyang ideya kung ano ang nilalaman nito dahil mag-isa lang itong kinuha ng kanyang tiyuhin sa Karatig Baryo. Hindi naglaon nang mabuksan na ito ng lalaki. Tumambad sa kanya ang kumpol ng mga bagakay na kawayan, kalakip ng mga baging ng makabuhay. May mga supot din doon ng asin na ayon sa tiyuhin niya, nadasalan na ng 3 araw.
Maliban dito, may mga nakita rin silang pinatuyong tuko at iilang kalansay ng mga butiking may pakpak. Isasabit umano yun sa bahay upang hindi makapasok ang mga suksok. Pagkatapos naman itong mailahad ang lahat ng kanilang kailangan, dali-dali itong ginawa ng mag-anak. Sila Ramo naman, walang ibang ginawa kundi pagmasdan ng lahat ng kilos nito. Nang maisaayos na ang lahat ng pangontra, umalis na sila. Nag-aalala man para sa kalagayan ng pamilya, pinili nilang pagkatiwalaan ito sa mga bagay-bagay. Paglalim ng gabi, dala ng pag-aalala ni Ramo, huli na siyang natulog. Puyat na puyat man, hindi niya inalis ang kanyang atensyon sa bahay ng kapitbahay nila. Ang ikinakatakot niya kasi noon, baka sumalakay ang mga suksok habang nasa kasagsagan sila ng pamamahinga. Siyempre, ayaw naman niya itong mangyari, kaya nagsakripisyo siya. Subalit pagsapit ng 12:00 ng hating gabi, nanatili pa rin wala siyang napapansing kakaiba. Normal pa rin ang buong paligid, kaya naman hindi nagtagal, nakatulog na siya nang hindi niya namamalayan. Kinabukasan pagising niya, nadatnan niya ang kanyang tiyuhin na tahimik na nagkakape sa lugar kung saan siya nakatulog. Pagsilay naman niya rito, napangiti lang naman ito habang nakatingin din sa kanya. Maya-maya pa, pagtayo niya, inutusan siya nito na bisitahin ang bahay ng kanilang kapitbahay. Dagdag pa nito na tingnan niya ang kalagayan ng pamilya para naman makasiguro sila na wala talagang nangyari. Pagkarinig niya sa sinabi nito, dali-dali siyang umalis. Ilang minuto pa ang lumipas. Nang marating niya ang bahay, nadatnan niya ang kanilang kapitbahay na nasa maayos namang kalagayan. Wala rin siyang napansing kakaiba, kaya naman kalaunan umuwi na rin siya. Nang mailahad niya yon sa tiyuhin niya, tumangulang naman ito at nagpatuloy sa pagmamasid. Ilang minuto pa ang lumipas, tumambay sila sa labas ng bahay kung saan nasa harapan lang nito ang tahanan ng kapitbahay nila. Di man umiimik noon ang tiyuhin niya, ngunit batid niya na meron itong napapansing kakaiba. Ano man yun, naniniwala siyang may kaugnayan nito sa mga suksok. Pagsapit ng 12:00, habang nagpapaantok itong si Ramo, bigla naman siyang napabalikwas sa duyan nang may masipat siyang mga taong naglalakad patungo sa bahay ng kapitbahay nila. Sa puntong yon, hindi lang 6 ang bilang ng mga ito, bagkus ay umabot na ito sa 10. Kahit tirik na tirik din ang araw, nakatalukbong ang mga taong yon na animoy ayaw magbilad sa initan. Pagpasok naman ito sa loob ng bakuran, bahagya naman yung napahinto sa paglalakad, animoy meron itong napansing hindi inaasahan. At sa halip na lumapit pa sa bahay nito, napilitan na lamang yung sumigaw mula sa malayo. Wala silang ideya kung anong ibig ipahiwatig ng mga taong yon, kaya naman tahimik na silang nagmasid ng tiyuhin niya. Bawat kilos ng mga ito, maigi nilang pinag-aralan hanggang sa dumating ang puntong nakumpirma na nila na iba ang pakay ng mga taong pumunta. Nang mapansin naman yun ng tiyuhin niya, inutusan siya nito na pumunta sa kapitbahay nila pero dumaan siya sa likurang parte. Dagdag pa nito na abisuhan niya ang asawa nito na wag lalabas nang sa gayoy hindi ito makita ng mga nilalang. Mariin din itong inilahad na wala yung dapat na ikabahala sa kadahilanang ang mga suksok ay umaatake lamang kapag gabi. Marahil kaya yun bumisita ng maaga ay dahil sa kinukumpirma na nito na hindi lumikas sa ibang lugar ang pakay nila. Dahil sa ganoong pangyayari, dali-dali naman siyang sumibat. Pagdating niya sa likod ng bahay, kumatok siya roon habang nagpapakilala. Maya-maya pa, pinagbuksan na siya ng isa pa nitong anak, kaya matagumpay siyang nakapasok. At pagdating niya sa kinaroroonan ng buntis, inilahad niya ang lahat ng sinabi ng kanyang tiyuhin.
Ayon sa kanya, nadatnan niya itong nanginginig na parabang hindi na mawari ang gagawin. Aligaga na rin ito at umiiyak, gayon din ang kanyang mga anak. Subalit nang marinig nito ang sinabi sa kanya ng tiyuhin niya, medyo bumaba ang takot na kasalukuyan nitong nararamdaman. Kahit papaano din nakapag-isip na yun ng tama hanggang sa magkaroon na ito ng lakas ng loob na sumilip sa labas ng bahay. Nang mapagtanto naman ni Ramo ang tungkol dito, agad na siyang sumibat pabalik sa kanila. Di nagtagal, nang makabalik na siya, tsaka pa lamang niya nakita na papalis na rin pala ang mga nilalang. Ilang segundo pa ang lumipas, tumahimik na ang paligid. Napuno na rin ng mga agam-agam ang buong lugar dahil sa pag-uusap ng mga taong nakasaksi sa mga nangyari. Gayunpaman sa kabila nito, hindi sila gaanong nabahala. Alam kasi ng tiyuhin niya na walang kaalam-alam ang mga taong yon sa mga nangyayari. Dagdag pa nito na wala rin yung kapasidad na makasilay sa likod ng balat kayo ng mga nilalang, kaya ang mga sinabi nito ay pawang walang halaga. Nang marinig naman yun ni Ramo, tahimik lang naman siyang nagmasid. Ilang oras pa ang dumaan, habang papasapit na ang dapit hapon, dito na siya nakaramdam ng matinding kaba. Alam niya kasi na meron talagang mangyayari, kaya naman matyaga siyang nagbantay hanggang sa umalis na ang tiyuhin niya para magdasal. Pagtungtong ng 6:00 ng hapon, tahimik na ang paligid. Yung tiyuhin niya nagdarasal pa rin, kaya naman siya lamang mag-isa ang nakamasid sa kanilang kapitbahay. Hindi nagtagal, nang medyo dumilim na ang paligid, lumabas ang tiyuhin niya na nakasuot ng itim na sutana at merong nakapulupot na rosaryo sa kanang kamay nito. Sa loob pa lang ng bahay, panay na ang ginagawa nitong pagdarasal hanggang sa marating nito ang bakuran nila. Nang mapansin naman ng tiyuhin niya ang kanyang pagmamasid, inabisuhan siya nito na sumama. Nakakabahala man, nagpasya siyang sumunod. Sa tono kasi ng tiyuhin niya, alam niya na kampante ito sa mga bagay na kanyang sinasabi. Ilang minuto pa ang lumipas. Habang patuloy ito sa pagdarasal, may mga nakita na siyang malalaking ibon na nagpapaikot-ikot sa itaas ng baryo. Matayog ang paglipad nito, kaya kahit anong sipat niya, hindi niya ito basta-bastang naaaninag. Maya-maya pa, habang binabagtas nila ang daan patungo sa bahay ng mga biktima, nakita niya na itong paisa-isang bumubulusok. Mabilis ang paglapit ng mga nilalang, kaya naman nabahala siya. Habang binabagtas na nila ang daan, sigaw siya ng sigaw pero hindi niya nakitaan ng kahit na anong pag-aalala ang tiyuhin niya. Kalaunan, nang ilang metro na lamang ang pagitan ng mga nilalang, laking gulat na lamang niya nang may mapansin siyang puting liwanag na agad na pumortekta sa kanilang dalawa. Ito ang naging daan upang bahagya nilang maitaboy ang mga nilalang. Pagsipulasan naman ng mga ito, inutusan siya ng tiyuhin niya na magmadali na. At habang siya'y tumatakbo papaloob ng bahay, nakita niya itong nakatayo sa labas, pilit na tinitingala ang mga nilalang. Naririnig din niya itong nag-uusal, hanggang sa hindi naglaon, may nakita siyang liwanag na nagmumula sa kamay nito. Para itong mga bitak-bitak sa lupa, kaya sa unang tingin, ramdam niya na punong-puno talaga ito ng hiwaga. Matapos naman itong maipamalas ng kanyang tiyuhin, nagsimula ng gumapang sa hangin ang liwanag. At nang mapuno na nito ang paligid, lahat ng nilalang na nakapansin, paisa-isa ng dumistansya. Hindi nagtagal, nang magsimula ng magdasal ang tiyuhin niya, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang paisa-isa ng bumubulusok sa lupa ang mga nilalang. Malakas na pag-aangil ang ginagawa nito, na animoy matindi ang nararamdaman nilang sakit. Pagsilay naman dito ng tiyuhin niya, nagpatuloy lang ito sa paglalakad hanggang sa makarating na ito sa loob ng bahay ng pamilya. Kagaya ng inaasahan,
Kalmado pa rin itong nakipag-usap. Animoy walang nangyaring hindi kaaya-aya. Manoy Owel, ano ang gagawin niyo sa mga yan? Palalayain niyo ba? Kung ako ang masusunod, hindi ako papayag na paalisin dito ang mga yan ng buhay. Bungad na wika ng asawa ng buntis. Nang marinig naman ito ni Tio Owel, napangiti lang naman yon habang sumasagot doon ng, Huwag kang mag-alala, sapagkat hindi ko yan paalisin dito ng buhay. Iniwan ko sila para mapag-isipan nila ang kanilang mga kasalanan. Maya-maya, kapag nasiguro ko nang nasa maayos na kalagayan ng inyong pamilya, babalikan ko sila para tapusin. Matapos nitong makapagsalita, agad nitong tiningnan ang kalagayan ng asawa ng lalaki. Pagsilay naman itong wala yung problema, pinapasok niya yun sa loob ng silid para gamutin. Nang marinig ito ng lalaki, medyo nagtaka sila. Gawa ng, bakit niya pa yun gagamutin? Gayong hindi naman ito nakita ng mga aswang. Dahil sa sinabi nito, seryosong nagpaliwanag si Tio Owel. Ibahin ninyo ang mga suksok. Kahit hindi nila nakita ang biktima, kaya nilang magbaon sa katawan ng yanggaw. At sa estado ng asawa mo, mukhang nayanggaw nga siya. Pagkasambit naman dito ng tsuhi niya, dali-dali itong naglakad para matulungan ang biktima. At sa loob ng halos kalahating oras na pagdarasal, lumabas sa loob ng sinapupunan nito ang ulo ng isang itim na sanggol. Parang uling ang nilalang na yon, at base sa kanilang nakita, parang kakambal ito ng totoong anak nila. Dahil sa pangyayari, bakas sa mukha ng lahat ang matinding pagkagulat. Ayon kay Tio Owel, nangyayari talaga ang ganoong bagay, lalo na kung buntis ang biktima. At kaya ito ginagawa ng mga suksok ay para madagdagan ang bilang nila na hindi na kailangang magdalang tao pa ang mga kababaihan sa kanilang angkan. Dahil dito, doble-doble ang benepisyong nakukuha ng mga nilalang sa mga buntis nitong biktima. Isa rin yun sa mga rason kung bakit prioridad nila ang mga ganoong pagkain. Nang makuha na yun ng tsuhin niya at maibalik na sa dati ang sistema nito, lumabas yun ng bahay para patawan ng parusa ang mga napasuko nitong nilalang. Wala siyang ideya kung anong ginamit nitong engkantasyon, pero base sa kanyang mga nakita, may lumabas na mga kamay mula sa lupa na binabalot ng likidong apoy. Ito ang dumakot sa mga lumagpak na aswang hanggang sa mawala na ang bakas nila sa buong paligid. Matapos ang pangyayari, inabisuhan na siya ng tsuhi niya na uuwi na sila. Ilang araw ang dumaan, hindi na nila kinumusta ang pamilya. Minsan nga, personal sila nitong binibisita pero mariintong inaabisuhan ng tsuhi ni Ramo na hindi nila utang na loob ang pagtulong nito sa kanilang pamilya. Buwan pa ang lumipas, nagdesisyon ng mga ibang bansa ang tsuhi niya dahil ayon dito, tapos na ang kanyang bakasyon. At sa kasamaang palad, yun na ang huling pagkakataon na nakita niya ang tsuhi niya na isa pa lang dalubhasang kumbatero ng simbahan.